ko sayaw. Wala nakapaw. Mamma mia. Nagugas. Samingon, may? May. Samingon, reset daan. Pwede na kayo kung dito sila, hinay pa lang sila. Pero pag nakanito ko sa sila, Marag nag-practice pa eh. Low profile voice. Night oil, lasagna, pero auto. napapay na sa may kori pa ka itong Ah!